Mabilis ito paanakin, paramihin. Yung isa may ano to, breeding. Takot pa naman sa motor to. Pag may motor, matakbo ka agad eh. Ito yung dalawa. Dito yung dalawang kambing. Makain pa. Yun. Ang lusog. Hoy, bawal ka dyan sa kabilang bako. Dito lang. Pasok ka dito. Dito lang dito. Pasok, pasok. Yan. Huwag ka lumabas. Ang ganda rito eh, malamig. Ito yung gustong gusto ng mga kambing. Mabilis ito paanakin, paramihin. Yung isa may ano to, breeding. May halong ano yan, hybrid na ano, lahi. Tsaka yung isang lalaki yun. Ito, itong babae na to, native. Ito talaga. Yun na Didi. Cute na mali ito. Kalian ko muna, wala pa akong ano eh. Hindi pa ako nagagawa ng bahay nila. Dito ako nagagawa. Mga next week. Ito gagawin ko itong ano dito. Gagawin kong bahay ng ano, kambing. Nagawa. Kahangir siya mga ano 4 feet above from the ground para may anuhan sila, silungan. Kasi dito lalagyan ko ito ng baboy eh. Ano muna, wala pa yung kinausap ko na karpintero, ano pa eh, busy pa. Ano muna tayo, tali-tali muna. Okay lang naman, di naman masyadong mainit. Tapos kumaya pag ano, may mga kahoy naman dito, may nyug. Alas 2 ang oras natin ngayon. Oh, malapit na mga alas 2, 7 minutes. Medyo ano, malilim na yan. Saka makulimlim rin naman eh. Hindi na kailangan na ano, silog sila. Pero pag sobrang init dapat silog. Amoy pa. Isang pa. Tagalin. Taas. Ay. Paborito nila itong kakawati. So, babae na ito
gawa-gawa. Legumes. Medyo mailap yung ano, buntis. Ayun pala. Nakain na ba? Maganda yung ano nila dito kasi maraming damo. Busog sila. Jadi pagkainin ng saging, kakawate, yung mga paborito nila. Lakas kumain, no? Okay, kain ka lang. Mabait ito eh. Tulad ng ano, medyo mailap pa. Lalaki. Kaso pag nilalapitan, nakapula kasi ako eh. Takot sila sa pula. Pula yung short ko. Buntis na to, na mga 2 buwan na lang mga anak na. Pila natin yung birubang bukas. Bihira dumidi eh. Hindi sila kumakain kapag ano na yung mapakan. Medyo may ano dito, artihan. Kambing, pag yung mga damo na tulad nun, pagkapaka na nila, hindi na kain. Ikaw, no, mainit na? Silong ka na? Ha?